PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat namin imiti makakamtan sa PCSO. Karanatang kiligin at ating laruin, Lotto, Dreams at Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakaskas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat namin imiti makakamtan sa PCSO. Hindi na tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kayo maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babagon buong bansa. Tanglasan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat namin imiti makakamtan sa PCSO. Karanatang kiligin at ating laruin, Lotto, Dreams at Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakaskas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Simulan na natin ang third aqua draw for SL draw number 3204. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer in.
our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para mapasama sa pagpili ng ikalawang numero. Tayo ready. Our second winning number is number 18. Number 18 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for 8:45 p.m.